Kunin natin yung papaya mga kapips no. Magluluto tayo ngayon ng tinola. Extended na naman yung quarantine. Ayun, nahulog. Ito mga kapips may pang tinola na tayo papaya. Rami-rami ito mga kapips. Ayan sariwang sariwa. Ito, marami na to. Ayos na ito mga kapips. Lalagay natin sa tinola. Tara, hindi na tayo. Saka pala yung dito, yung papaya. Ayan may papaya na ako dito. Nakakuha ka ng papaya ba? Meron isa, saka ng malunggay. Magluluto tayo ngayon ng tinola mga kapips, sariwang malunggay, sariwang papaya. Bili na lang tayong manok, merong manok doon. Tara, luto tayo. Teddy! Pipi! Tara, tuloy po kayo. Meron din po tayong saging na saba dito. Meron din po tayong saging na saba dito. Happy quarantine po sa ating lahat. Mag-iingat po tayo mga katips para matapos na yung problema sa bansang Pilipinas.
잘 보이죠? Nakikita nyo ba mga kapips? Ang tinola po natin ngayon, napakasarap. Nakakagutom po. Dagdagan natin ng magic sabaw para matanggal yung stress sa quarantine mga kapips. Higop na lang tayo ng maraming sabaw ng tinola. Kung gusto nyo po mga kapips, samahan nyo po akong kumain ngayon. Ito na po yung ating tinola ngayon. Maraming salamat po.
bigyan natin mga kapips yung pinagkuhanan ko kanina ng bunga ng papaya. Bali, ito yung itropa. Shoutout sa'yo, tropang Ace. Thank you po, Kuya Pip. Okay. Sabi na lang kay Arpat, salamat sa bunga ng papaya.